kukul. Bata pa kukul. Ang kukul. Dagol. Morning, tits. Tita. Tanya. Chinita. Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Dagol And Tita Tanya Chinita. Kinakabahan po ako sa pag-a-abroad ni Manuel. Mambababae kaya siya? Hindi yan. Bilis sumagot. Feel good morning sa mga kabisyo na maagang nakatutok. Nakikinig, nanonood sa programang Mga katas ng nakalipas. Tawagin niyo na lang po akong Francine. Mula po sa Montalban, Rizal. Merong 2 anak. Ang akin pong katas ay tungkol sa asawa ko nga pong si Manuel. Lahat po ng naipon namin at ibang napundar ay nagastos po namin para sa pag-a-abroad niya nga po. Pupunta po siyang Italy. Kinukuha po kasi siya ng kapatid niya doon at plano na siya ang papalit sa posisyon ng kanyang kapatid at kukunin niya kami ng mga bata. Kaso, hindi ko inaasahan na magkakaroon ng problema. Samahan niyo po ako sa aking mga Katas ng nakalipas. Papa, talaga po bang alis na kayo at paano na kami ni Mama at ni Jinjin? Junjun, huwag ka nang umiyak. Oh, Junjun. Mamimiss ko si Papa, wala na akong kalaro ng ML. Anak, pwede pa rin naman tayo maglaro kahit nasa Italy ako Iyak si Mama. Huwag ka na mayak, na awa ko sa mga anak mo. Ano ba? Papa! Oh, Jinjin Alam mo anak. po, magandang mga Latina. Italy, Sobrang Latina. sa Italy ako, anak. May Latina dun eh. Ay, di ko alam, anak. Hindi pa ako nakarating Kasi dun. Italy na. Oo. Sinawid mo talaga, anak. Pero, anak. Papa, huwag ka po maghanap ng ibang babae. Kasi Ay, naku, hindi. Ba't naman ako, ba't ko naman gagawin yun? Kasi gawain niyo po yun ng mga lalaki po, Papa. Maging loyal ka kay Mama. Siyempre naman, Jinjin, mga ikaw anak. talaga yung bibig mo, Papa. Ingat ka doon. Mamimiss ka namin. Sana matupad natin yung mga pangarap natin. Parang ayoko nga tapusin itong pag-i-impake ko. Parang ayoko umalis bukas. Papa, bakit may ano ka dyan? May isang cellphone na kasama sa lameta. Ha? Sa lameta mo, may isa pang cellphone. Wala, hindi yan. Ano yan? Calculator lang yan, anak. Ikaw talaga. Sige na, basta kayo mag-aral kayo ng mabuti, ha? Huwag niyong pasakitin ang ulo ng mama niyo. Kasi, mahal na mahal ko yung mama niyo. We
love you, Papa Junjun. Sabay tayo. 1, 2, 3, go. We love you, Papa! Mahal ko rin ingat. kayo mga anak. Mahal na mahal ka namin. Ikaw na bahala sa amin, ha? Basta mga after 2 years. Update ka agad, please. Of course, after 2 years, sabi ng tita nyo, kasi aalis kasi siya. After 2 years, baka pwede ko na yung makuha kayo. At magsasama na ulit tayo. Huwag mo muna kaming intindihin. Ang gusto ko lang malaman kung ayos ka ba doon. Huwag ka mag-alala. Araw-araw tayo mag-uusap. Ano ka ba? Sige, babasahan ko yan, ha? Sige na mga anak, matulog na kayo. Papa! Papa, good night, Papa. Night, Papa! May gagawin po kayo ni Mama bago kayo Magliligpit. Magliligpit na! Maleta, hindi pa ako tapos eh. Ano pa po? Sige na, matulog na kayo. Okay, Papa. Tara na, Jinjin. Nagmamadali na si Papa. Kaya nga. Sige na. Good night! Good night. Love you. Love you, mga anak. Love you, Papa. Tulog na yun. Tinirgas mo yata. Mama, Papa, baka manlalaki ka dito, ha? naray ko. Oh, ba't ka nasamid? Papa naman eh. Ano ba naman pagbibintang yan? Hindi naman yung pagbibinda, nagre-remind lang ako. Siyempre, alam mo namang ikaw. Sa ganda mong yan at sa sexy mong yan, baka... Ay nako, sa ganda at sexy ko, wala akong duda. Pero sa pambobola mo, dyan ako may duda. Sa galing mong Baka mambola. dalawang anak na tayo. Ay, hindi porke dalawa ang anak. Assurance na yon. Hindi ka man bababae. Yung ibang ang daming anak sa iba't ibang ano. Pinaliktad na naman. Dadagdag pa. Papa. Tama na. Papa, ako lang ha. Manghako ka mo. Oo, pangako ikaw lang. Walang iba. Amin. Pangako ikaw lang. Mahal na mahal kita, Papa. Mahal na mahal din kita. Sige na, last for the road na tayo kasi baka malito ko. Marinig ni Jinji. Ay, sige na. Papa! Mama! Damay. Sabi ko, itirgas mo na yan eh. Halika na dito. Basta ako lang ha. Ako lang. Francine. Ikaw lang. Promise. Mahal ko. I love you. Bunso! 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 Ano? Mahal kita. Love you. Hanggang sa nakaalis na nga po papuntang Italy si Manuel. Kakalipad pa lang ng kanyang eroplano ay sobrang miss ko na siya, Coletits. Ngayon lang kami magkakahiwalay. Ano ba ito? Ang liting ano pala. Parang spray ng saging. Ngayon lang po kami magkakahiwalay ng ganito kalayo at katagal. Unang taon po ay okay pa kami ni Manuel, Coletits. Araw-araw kaming nag-video call, hindi yun pumapalya ng tawag. Pero nung nag 1 year and 5 months po, ramdam ko biglang nagbago siya. Yung kinakatakutan ko, nangyari po ako ulit. Pinalito niya po ako sa isang foreigner. Sobrang Latina. Ano sabi ni Jinjin? Nagsumbong po sa akin yung kapatid niya. Kaya kinausap ko agad siya at inamin niya naman. Ano? Kapal na mukha mo? Pirmahan mo na lang yan. Ang kapal na mukha mo, Manuel! Ang kapal na mukha mo! Ma'am, pirmahan mo na lang. Sobra sama na ugali mo! Ikaw, abogado, alam mo ba? Yung ginagawa mo, ha? Ma'am, basta bayad ako, ma'am. Okay na ako, ma'am. Ikaw, abogado ka pa naman! Pero nang enabler ka!
kinukonsinting mo yung pambababae ng ibang ng tao may asawa, ha? Hindi ako nungonsinti, ma'am. Nagpapapirma lang ako sa inyo, ma'am. Dapat inalam mo muna na may asawa yung tao may anak na maaambag doon na! Francine, pwede ba? Pirmahan mo na lang yung mga annulment papers para matapos na tayo. Wala ka namang gagastusin at sinabi ko naman. Anong klaseng abogado ka? Anong klaseng abogado ka, ha? Ma'am, hindi naman ako yung asawa mo. Ba't sa akin kayo nagagalit, Eh, ma'am? ikaw yung andito! Ha? Hello, Ikaw, Francine. Manuel, ang kapal na mukha mo. Pirmahan mo na. Nangako naman ako sa'yo, di ba? Ayan, oh. Sabi mo Susuportahan, naman. susuportahan ko pa rin kayo ng mga bata. Wala akong bakay sa suporta! Ikaw yung kailangan ng pamilyang to! Hindi na kita mahal. Pwede ba? May iba na ako mahal. Foreigner, masyadong Latina, kaya... Please, para mapakasalan ko siya, pirmahan mo na yan. Manuel, hindi ako... Ma'am, pirmahan mo naman para Attorney Bong, hindi mo ba alam, ha? Nangako kami sa isa't isa kabilang ikaw, ha? Sa'yo kaya gawin yan, attorney, ha? Ah, ma'am, ginawa na sa akin, ma'am. Kaya nananabla ako. Papapirma ko. Wala na, ginawa na sa akin. Alam mo, makakarma ka din mapupunta sa impyerno, attorney ka. Tandaan mo Galing yan. na ako doon, ma'am. Galing na, papirma din ako doon, ma'am. Alam mo ka, Aray! Ma'am, abogado ko, ma'am. Alam mo ka mo, ha? Kailan kita, ma'am? Abogado ka, pero yung wala naman Francine! kami problema mag-asawa. Francine! Mali yan eh, yung pinapapirma mo ko kasi wala pa namang hearing ng Francine! annulment, ha? Pirmahan mo na, please. Pirmahan mo na. Aray. Sir! Sir, additional, sir, ha? Pwede ba? Pirmahan mo na. Pirmahan mo na. Manuel, ba't mo ito ginawa sa amin ng mga bata? Attorney! Aray, sir. Ayaw na lang puro pirma, sir. Sir, nalakjo na ako, sir, dahil sa sampal ni ma'am, sir. Ibababa ko na sa telepono. Attorney! Ma'am, pirmahan mo na lang, ma'am. Alam mo, may nararamdaman ng isang ina, ng isang asawa. Ma'am, wala. Naintindihan kita, ma'am, pero siyempre trabaho lang din ako, ma'am. Walang personalan. Saan ka ba? Saang notaryo ka ba? Ha? Yan sa kanto, ma'am. Kahit wala ako, pwede ka magpanotarize. Pwede, magkano kasi 200 sa eBay? Magkano sa'yo? Ah, ma'am, i-discount 120 kasi maganda ka, sexy ka. Mura po. Ay na lang, ma'am. Ay, Bulong. Attorney, single ka ba? ay, yun lang, ma'am. Alam Hindi. ko kasi gumanti ka, Manuel. Nainis ako. Ma'am, pumirma na kayo, ma'am, para matapos pumirma na. ba ako dyan, makukuha ko yung suporta ng mga bata. Oo naman, ma'am. Nangako naman si sir, eh. Pirmahan mo na. O ito, tatak mo tong pantatak ko ng pirma. Naka-ready ako. Pirmahan mo na, ma'am. Pasensya na po, ma'am. Inutusan na po ako, ma'am. Naiyak. Naiyak ako, ma'am, kasi... Sayang ka, ma'am, eh. Sayang ka, ma'am, eh. Talaga, maganda ba ako? Oo, ma'am. Sus, kung pwede pa lang, ma'am. Masarap ba ako, attorney? Hindi ko pa natin-try, ma'am. Hindi kita pwede patulang, ma'am, kasi nandito rin sa sinabi ni sir na bawal kitang taluhin. 5 stars yung review ko sa Lazada. Ma'am, pasensya ka na, ma'am, ha? Pero, ma'am, pirmahan mo na lang, ma'am. Kolantits, pagkatapos po ng pag-uusap na yun ay pinirmahan ko at binigay ko yung kalayaan na hilingi ni Manuel kahit masakit para sa akin at sa mga bata. Hanggang isang araw, Mama, payag ka na napupunta si Papa sa graduation sige namin, na po. Mama. Hindi kami dapat madamay sa away nyo matatanda. Napaka-toxic nyo naman. Idadamay nyo kami. Uy. Ma, payag ka na po, Mama. Junjun. Sige, para sa inyo. Titiisin ko lahat. Lulunukin ko yung bride ko. Salamat, Mama! Salamat, Yay! Mama! Oh, ayan mga anak ha, dahil
with honors kayo, ayan na yung mga isang karton yan para sa inyo lahat, mga laruan, mga Sa toys, amin mga po damit. yan lahat. Sa inyo yan lahat. Papa, thank you, Papa, pero papabalik ka na sa amin, Papa. Papa, bakit ka tumikimpo ng Latina? Mga anak, pasensya na kayo, pero dito lang naman ako. Hindi naman ako mawawala sa inyo ang support ako. Jin, di ba sabi ko, wag na natin to pag-usapan. Mag-enjoy na lang kayo sa graduation nyo. Sige na, dun muna kayo, mag-usap muna kami ng mama niyo. Ha? Okay po. Ano to, Manuel? Gusto ko lang, una sa lahat, gusto ko humingi ng sorry sa'yo. Huwag ka nang umiyak na paplastikan ako sa'yo. Tigilan mo nga yan. Gusto ko lang mag-sorry dahil... Huwag ka nang umiyak, sabi! Huwag mo na akong dramahan, di na yun uubra sa akin. Kapal na mukha mo, Manuel. Di ka ba naawa sa mga bata, ha? Alam ko galit na galit ka sa akin, Francis. Talaga? Kahit kaibigan na lang tayo. Para sa Ba't mga kita magiging kaibigan, no? Di ka karapat-dapat maging kaibigan. Kahit para sa mga bata na lang. Alam ko kung hindi mo pa... Maging tatay ka sa kanila, pero magkaibigan tayo. Hindi uubra yan sa akin. Alam ko yung mali ko. Ang laki ng pagkukulang ko sa iyo at sa mga anak natin. Kaya sana man lang pagdating ng panahon mapatawad mo ko at matanggap mo na magiging magkaibigan na lang tayo. Kawawa yung mga anak ko. Alam ko. Hindi ko hinihingi na ngayon agad-agad patawarin mo ko at kaibiganin mo ko. Siguro pagdating ng panahon. Basta gusto ko magpasalamat, binigyan mo ko ng chance na maging tatay sa kanila ngayong graduation nila. Karapatan nila yan eh. Pero tama na. Huwag mong pilitin yung hindi ko pa kayang ibigay. Sige na. Sige na. Doon ka na sa mga bata. Salamat. To each other